everything. Charot. Everything daw. Hello, everything daw eh. Hello guys! Welcome to my channel! Yay! So guys, for today's video guys, ayan, magulo po ang ating likod. Huwag nyo na lang pong pansinin guys, medyo magulo yung likod ko. Kasi, na-excite lang ako guys, medyo mainit-init pa kasi yung pizza guys. Ito yung hapunan ko ngayon. Today, my dinner is pizza. So, binili ni Amo guys. So, by the way, welcome to my channel guys. If you are new to my channel, please subscribe and don't forget to give me a thumbs up and then comment, share my video. So, ayan guys, ang hapunan natin is pizza. So, ayaw ko sanang kakain guys kasi nito, kasi ang gusto ko ang kainin ng dinner ay yung isda, kasi na-miss ko talaga guys. Sa isang linggo, isang beses lang ako makakain ng isda kasi nga bawal ako magluto. So, gusto ko talaga paglabas ko, pag Sunday, lalabas ako, bibili ng pagkain, isda, na hindi talaga yun mawawala pag Sunday guys. Isda talaga ang banat ko. Tapos rice, ganun. Yun, uwi sa bahay, yun yung kakainin ko. Pero, si Amo kasi, nung pa siya nito sabayan natin ng kainan. Si Amo kasi, sabi na siya sa akin na, yung dinner daw nila ngayon, sinabi niya nung kahapon, Friday, ganun. Ang dinner daw nila is sa linggo is mag-order lang sila ng pizza. Sabi sa akin, tapos sabi niya, kung ka ha, pwede kang mag-join sa amin, sabi niya Amo. Hapihin mo lang kung gusto mo ng pizza, ganun. Sabi ko, okay ma'am, sabi ko. Pero kanina, sinabi ko na sa kanya na bibili lang ako ng pagkain ko. Ang sarap guys. Bibili lang ako ng pagkain ko guys kasi isda talaga ang gusto ko. So ayun, nagtanong na naman siya. Sabi niya, gusto mo ba ng pizza? Kasi bibilhan rin kita, sabi niya. Sinabi ko na lang ng yes kasi umuulan naman guys, hindi ako makalabas. So, sinabi ko na lang ng yes. Ayun, binilhan ako. Ito yung pinili ko guys. Ang flavor nito guys is tomato, mozzarella, and mixed seafood. So, ayan, seafood guys. Ang sarap. My prawn, my squid. Tapos, may scallop. Sobrang sarap guys. Hindi ko ito maubos guys, marami to, sobra. So, ilagay ko na lang sa fridge at kakainin ko na lang bukas yung tira. Tapos guys, pangatlo ko na tong flavor, nakatry na ako ng pizza na may anchovies. Ayan. Tapos yung pizza na plain lang, parang margarita na walang ham, ganun ba? Tapos ito ngayon na naman. So, ayan guys. Sobrang sarap talaga. Si Amo kasi, ayan guys, naisipan ko to kasi para matikman ko naman ang ibang flavor ng mga pizza ba. Ayan. So, ito yung pinili ko guys. Magkano to guys? $26 to. Bili nila ni Amo. Ito, 1 box, 26. So, yan. Di ba mahal? Bago tayong ligo guys, fresh delivery din yung pizza. In-order nila na Amo, tapos pinick up na lang nila ni Amo. So, ayan, nakakain tayo ng maaga. Ayan guys, ang sarap. Ganun sila si Amo guys, pag kumain sila, tapos nag-order sa labas, salihan talaga nila ako. Ganun. Pero inaayawan ko kasi gusto ko talaga ng isda.
Pero si amo kasi nakailang tanong na siya na gusto mo ba ng pizza. So ayan, habi ko na lang ng oo. So ito yung pinili ko. Sarap guys. Prawn. Masarap. Kita nyo guys, napakanipis, napaka-thin lang ng ano, ng base niya. Ang sarap talaga guys. So wala tayong ano, dito sila amo. Hindi talaga, hindi ka papayat. Kasi maraming pagkain. Bait nila amo. Sa pagkain, ang dami, grabe. So ayun guys, bago tayong ligo, wala pa tayong supply, kumain na tayo. Ayan. So ayan guys, ang sarap. Sobrang sarap guys, as in. Namumblema ako guys, paano ako papayat? Problema sa damit. Hindi naman kasya. Pangatlo ko na to guys. Ang sarap. Sarap. Naalala ko guys, dati kong amo, hindi ako makakain ng ganito. Kasi nakabudget na yung pera na pagkain ko. Food allowance lang ako. So, food allowance lang ako dati sa amo ko. Konti lang, maliit lang. Pero hindi ako nagreklamo, hinayaan ko lang ba. So ngayon, yung bahay namin guys, kung saan kami nakatira, malapit lang siya sa Italian restaurant doon. Sa dati ko amo. Nakakaingit guys, ang sarap kumain. Kasi laging lagi mong madadaanan. Pag maglakad kami ni aso ko dati, lagi ko siyang madadaanan. Tapos meron akong nakasabayan mag-walking sa aso. Mabait yung matandang Chinese na byuda. Sabi niya, sabi ng matandang Chinese, bibilhan niya ng pizza yung katulong niya. Yung katulong niya naman Indonesia. Ayaw niya ng bawal kasi bawal ba? So ang binili yung flavor ganito, seafood. Naalala ko guys, kaya ito yung pinili ko. Seafood. Sobrang sarap guys. Naghati kami sa isang box. 4 na slice kami. Sobrang bait ng matandang Chinese na yun. Siguro nakita niya ko ba na sobrang payat ko, tapos yung katulong niya sobrang taba. Kaya yun, naghati kami ni auntie. Bait yung matanda na yun, sabi niya. Maglakad kami ni Sayin, sabi niya,
Hindi kayo, sama kayo sa bahay namin. Sabi ng matandang Chinese. Sumama kami. Nalaman, gustong gusto kaya ng aso ko doon sa bahay niya kasi binibigyan niya pagkain. Laging nauuna, oh, ito yung bahay ng nagbibigay ng pagkain sa isip-isip ng aso ba. Ganun. Pag uwi namin sa bahay guys, meron akong, ang dami kong dala, mga prutas, may mga ice cream, ganun. Parang pinipig ice cream ba. Tapos, binigyan pa ako ng bakwa, nasa lagayan pa talaga. Ang sarap guys. Naswerte ako noon din kahit nakulang ako sa pagkain, may matanda na magbigay ng pagkain sa akin. Noon. Tapos wala na ako doon sa dati kong amo no, kulang sa pagkain. Ngayon dito naman ako sa amo kong puti guys na ang daming pagkain. Pang-apat na to guys. Ang daming pagkain tapos kung hindi ka talaga mag-control sa pagkain mo, dadabiyana ka talaga dito. Yung katawan mo parang baril. Ganun. Pag makakontrol ako ng pagkain guys, hindi, itatapon ko yung pagkain. Nasasayangan ako pero hindi ko na kaya, sobrang busog. So, itapon ko na lang. Ganun. Hala ka, uy, 4 na. Huwag na lang tala. Masarap siya guys. Parang sarap ubusin. So, ayan. Ito guys, ang sarap. Scallop siya, may scallop, may prawn. Sarap niya, grabe. Dito sa amo ko guys, swerte na. Kaya thank you Lord talaga. Maraming pagkain. Kung ano yung mga needs mo, sabihin mo lang, yun, ibibigay. Bilhin yun. Ganun. Kompleto guys, yung mga toothpaste, cotton buds, ganun, shampoo, ganun, sabon pangligo, ganun, lahat na. Sabihin ko lang kay amo. Bibilhin. Yun. So, yung sahod ko, hindi naman siya kalakihan guys, pero at least, nasisave ko kasi nga hindi ko nagalaw ba. Ganun. So, ito na time guys na parang makasave ba ako kahit konti lang. Dati o di ako makasave, wala akong ipon guys talaga. Limbo ko, halata talaga na walang supply, kaya sorry guys. Kaya ganun. Parang last na to guys, hindi ko na maubos. Sobrang busog na ako. Kaya thankful talaga ako sa amo ko guys. Sobrang bait nila. Mabait sila, hindi madamot sa pagkain. Ganun. Ayan, sito tayo guys. Parang nasa Pinas lang. Last na to guys, sobrang busog na ako. Tataba ka talaga ito guys kasi ang estilo nila mo, ang style nila ba,
Pag kumakain, meron talagang dessert. Kaya kataba daw eh. Laki na mukha ko. Dati ganito to. Sobrang payat ko talaga guys dati. Parang nasa 43, 44 lang yung weight ko dati. Ngayon, nasa 52. Grabe. Taba ko na. Ayan guys, hindi ko maubos. Ayan lang. So may nadarang 3 slice guys. So bukas ko na lang to kakainin. Sobrang busog na ako. Ito yun guys, o yung pizza. Gusto nila ako guys, ito. Ito. Limoncello pizza. La Briseria. Ayan. Ito ang gusto nila ni Amo. Pag bumibili sila ng pizza, dito sila bibili. Sarapan sila dito guys. So yun, parang Italian pa rin siya, no? Italian pizza. So yun guys. Sarap. So yun lang guys ang video natin guys. Ang ating dinner na sobrang sarap. Mixed seafood siya guys. Ang sarap. So yun. Sobrang busog ko na guys. So i-end ko na ang video natin guys. So that's all for my video for today guys. And before I close the video, isa shout out ko lang yung bossing ko na yun, binilhan ako ng pizza. Kung nanonood man yung bossing ko, sa shout out ko na lang. Hey boss, if you watch this video, I want to shout out you. Shout out shout out shout out boss, for buying my dinner pizza. It's so yummy. Thank you boss. And shout out din sa mga nanonood ng video ko guys. Thank you, and don't forget to give me a thumbs up and comment down below in this video if you like guys. Please give me a thumbs up. So bye for now guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye. Mwah, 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 mwah.